Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Abbas. Taong 1977, Agno, Pangasinan. Itong mga panahong ito, kadarating lang ni Abbas sa Agno. Pumunta siya sa lugar na yon para bisitahin ang mga kababata niya. Doon kasi siya lumaki at napadpad lamang siya sa Urdaneta buhat sa kanyang asawa. Dahil sa kanilang lumalagong negosyo, kaya na may nagagawa niya ang halos hilig niya. Bata pa lamang si Abbas, hangad na niyang magkaroon ng maluhong pamumuhay para ipagyabang ito sa mga nanggigipit sa kanilang pamilya noon. Yun din ang isa sa kanyang rason kung bakit naisipan niyang bumisita sa dati nilang lugar. Dahil sa walang magbabantay sa negosyo nila, kaya ang naisipan noong isama ni Abbas ay yung kapatid ng asawa niya. Kagaya niya, hindi rin yun pangkaraniwang tao. Marami rin yung kargang pangkaligtasan sa katawan, kagaya ng mga medalyon ng Birhen at San Benitong kasalukuyang binubuhay pa lamang nito. Bago sila umalis ng Urdaneta, kabilin-bilinan na niya, huwag gumawa ng anumang makakatakaw pansin sa lugar na pupuntahan nila. Binalaan niya rin yung marami doong mga taong gumagamit ng kakayahan ng kaliwa, pero tinawanan lang siya nito. Ang sabi ng kapatid ng kanyang asawa sa kanya, wala siyang dapat ipag-alala. Kampante naman siya noon si Abbas na isama ito kahit hambugero, lalo pat alam niyang masasaway niya yon kung sakali mang hindi sasang-ayon sa kanila ang pagkakataon. Sa pagdating nila sa bayan ng Agno, sumakay pa sila ng sasakyan, gawa ng nasa liblib na lugar ang kanyang kinalakihang baryo. Pagdating nila roon, halos malapit nang sumapit ang gabi ng sumunod na araw. Hindi naman yun alintana para sa kanila, lalo pat marami ding kapamilya si Abbas sa lugar. Sa kanilang paglalakad sa baryo, bumungad sa kanila ang tahimik na paligid at mga kabataang naglalaro. "Kuya Abbas, napakatahimik pala dito sa lugar nyo, no? Nakakapanibago," wika ng kapatid ng asawa niya habang naglalakad sila. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, napangiti lang naman siya habang mariing hinahanap ang bahay ng tiyuhin niya. Hindi naglaon, nakita niya rin yon, kaya dali-dali sila roong pumunta. Makalipas ang araw na yon, paisa-isa na niyang pinuntahan ang mga bahay ng kaibigan niya. Napakasayang araw noon para sa kanilang dalawa, lalo pat masaya ang naging pagsalubong sa kanila ng mga ito. Sa katunayan, dahil sa sobrang pagkatuwa niya sa mga taong yon, nagdesisyon siyang imbitahin yon para sa magaganap na pagdiriwang sa bahay ng kanyang tiyuhin. Hindi naman tumanggi ang mga kaibigan niya, lalo pat inaasahan naman ito na mag-iinuman sila. Sa pagpapatuloy ng paglalakad nila Abbas sa baryo, doon niya nakita ang dati niyang kaibigan na minsan nilang naging kapitbahay. Hindi naging maganda ang paghihiwalay nila noon, lalo pat nag-away ang kanilang pamilya dahil lamang sa maling akala. Inakala kasi noon ng ama ni Abbas, aswang ang mga ito, sa kadahilan ng gabi lang yun kung lumalabas. Yung parabang ang normal na ginagawa ng tao tuwing umaga, gabi nila yun ginagawa. Tandang-tanda nga niya noon, tuwing sumasapit ang 5:00, saka pa lamang yun magbubukas ng pinto para magwalis. Mag-uumpisa na ring magpausok noon ng kakaibang dahon ang ama nito, na parabang meron yung itinataboy na masasamang elemento. Dahil sa ganoong pag-uugali ng pamilyang yon, inaway ito ng kanyang mga magulang hanggang sa lumala na ang sitwasyon na siya namang naging dahilan nila para lumipat ng Urdaneta.
Hindi rin kasi biro ang pamilya nito, lalo pat marami yung kadugo. Kilala din yun sa kanilang lugar na mahilig magkampi-kampihan kahit ang kadugo nila ang siyang may kasalanan. Sa pagtitigan nila ng taong yon, napangiti lang naman ito sa kanya habang dahan-dahang lumalapit. Pagsalita nito sa kanya, bigla namang napahagalpak ng tawa ang kapatid ng asawa niya nang marinig nito ang bingot nitong boses. Dahil sa pangyayaring yon, agad naman yung sinuway ni Abbas pagpapakita ng respeto sa dati niyang kaibigan. Subalit, habang patuloy sila noong nag-uusap, agaw pansin naman ang kasama niya dahil sa mayat-maya nitong paghagikgik. Maya-maya pa, minabuti na niyang ayain na lamang yon para sa magaganap na pagdiriwang sa bahay ng kanyang tiyuhin. Bagaman hindi ito sa kanya nangako, inabisuhan naman siya nitong gagawin nito ang lahat para makapunta. Sa pag-alis nila sa lugar na yon, mariin naman niyang pinagsabihan ang kanyang kasama na iwasan ang ganoong pag-uugali. Ayon sa kanya, wala sila sa Urdaneta, kaya mas mainam na wag niya ring dalhin doon ang kaugaliang nakasanayan niya. Nang marinig naman ito ng kapatid ng kanyang asawa, agad naman yung humingi ng tawad habang nagwiwika sa kanya ng, "Pasensya ka na, Kuya Abbas. Nakakatawa lang kasi." Dahil sa sinabi nito, seryoso naman niya yung tinitigan habang sumasagot doon ng, "Hindi porket nakakatawa na sa'yo, ayos lang yun sa ibang tao. Minsan, kailangan mo ring umunawa, lalo pat dayo lang tayo rito. Pagbalik natin sa bahay, ipapaliwanag ko sa'yo kung anong ibig kong sabihin." Nang marinig naman yon ng binata, wala na yung nagawa kundi ang tumahimik. Inutusan rin yun ni Abbas na itago sa kanyang damit ang suot-suot niyang kwintas ng San Benito, lalo pat maraming nakakakita rito. Dahil sa kanyang sinabi, dali-dali naman yung ginawa ng lalaki. Sa pagsapit ng gabi, paisa-isa na ngang nagsidatingan ang mga dati niyang kaibigan. Hindi pa man noon pumapatak ang 8:00, halos bakas na sa pagmumukha ng kapatid ng asawa niya ang labis na kalasingan. Kung tumagay kasi ito, halos punuin na ang baso. Yung tipong hindi nag-iisip ng kanyang ititirang panlakad papauwi. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-iinuman, naroon na ang lahat ng inimbita ni Abbas. Kampante naman siyang walang mangyayaring masama, lalo pat tulog na ang kapatid ng kanyang asawa. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-iinuman, kanilang binalikan ang masaya nilang mga alaala. Yung tipong wala pa silang iniisip na problema tungkol sa pera. Maya-maya pa, pagsapit ng 10:00 ng gabi, sakto naman noon ang pagdating ng dati niyang kaibigang Bingot. Walang pag-aalangan yung umupo sa tabi ng kapatid ng asawa niya para makihalubilo sa kanila. Humingi rin yun ng tawad, lalo pat gabing-gabi na yun pumunta. Nang marinig naman ni Abbas ang sinabi nito, napangiti lang naman siya habang sumasagot doon ng, "Ayos lang yun. Walang problema. Ang mahalaga, nandito ka." Matapos naman niyang makapag-wika, nagpatuloy ang kanilang maayos na usapan. Noong una, wala naman siyang nararamdamang kakaiba sa paligid, pero habang nalalasing ang Bingot na yon, unti-unti niyang napapansin ang pagbabago ng presensya nito. Siyempre, bilang may tangan nitong si Abbas, madali niyang nalalaman kung sino ang kaaway o kaibigan. Sa katunayan, hanggat maaari, hindi niya yun gaanong pinapansin. Ang inisip niya na lang, baka dala lang ng matinding kalasingan, kaya siya nakakaramdam ng ganoong pakiramdam. Sa pagpapatuloy ng kanilang inuman, doon na siya tinanong ng mga kaibigan niya ukol sa kanyang buhay. Siyempre, hindi rin kasi ng mga ito maiwasang magtaka,
lalo pat ilang dekada na din ang nakalipas magmula noong umalis sila sa lugar na yon. Nang marinig naman ni Abbas ang sinabi nito, taas noon naman niyang ipinagmalaki sa kanyang mga kaibigan ang tungkol sa kanilang negosyo. Noong umalis kami rito, napadpad kami sa bayan ng Urdaneta. Akala ko nga, wala na kaming pag-asang mabuhay ng masagana. Pero dahil sa sinimulan ng ama ko, kaya ngayon, awa naman ng Diyos, medyo lumalago na ang mga pagawaan namin ng muebles. Hindi rin biro ang mga isinakripisyo namin para rito. Pagtatapat ni Abbas sa mga kaibigan niya. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, bakas sa kanilang pagmumuka ang labis na pagkamangha. Hindi naman kasi nila inaasahan noon na ang dating naghihirap na pamilya ni Abbas unti-unti nang nakakaramdam ng kaginhawaan. Makalipas pa ang ilang minuto, habang nag-uusap sila, bigla namang sumingit ang isa sa mga kaibigan niya habang nagwiwikayon sa kanya ng, "Kaya pala masasarap ang mga inumin dito ngayon. Iba talaga pag asensado na. Pero alam mo, Abbas, hanga kami sa'yo. Kahit napakalayo mo na, dumayo ka pa rin dito. Patunay lang yan na talagang lumilingon ka sa iyong pinanggalingan. Tandaan mo, balang araw, makakarating ka sa iyong paroroonan." Dahil sa sinabi nito, nagpasalamat lang naman si Abbas dahil sa magagandang sinabi ng kanyang kaibigan. Maya-maya pa, habang nagtatawanan sila, bigla namang nagising ang kapatid ng asawa niya kung saan ang una nitong nakita ay yung bingot na masayang nakikipag-usap sa kanila. Nang maramdaman nito ang kakaibang presensya ng lalaki, walang pag-aatubili naman niya yung sinapak sabay tadyak sa katawan nito. Dahil sa kanilang kalasingan, kaya na may agad namang napahandusay ang lalaking yon sa lupa, nanlilisik ang mga mata nitong nakatitig sa kapatid ng kanyang asawa. Pagtayo ng bingot na yon, pinasundan niya pa yon ng isa pang sapak, subalit hindi niya na yon nagawa pang mapatumba. Bagaman bakas sa pagmumukha nito ang matinding galit, wala na yung binitawang anumang salita. Nang makalayo na ito, agad namang nilapitan ni Abbas ang binatilyo habang galit yung pinagsasabihan. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, nagpumilit naman yung tama ang kanyang ginawa sa kadahilan ng malakas ang kutob nito na aswang ang taong yon. Ayon sa kapatid ng kanyang asawa, kaya niya yun nasapak dahil sa nakita niyang walang kanal ang pagitan ng ilong nito at bunganga. Dagdag pa nito na umalingasaw din sa kanyang harapan ang nakakaurong sikmura nitong amoy, kaya namay hindi na niya napigilan ang kanyang sarili. Nang akmang babalik na sila sa kanilang upuan, doon nila napansin ang pagsitayuan ng kanyang mga kaibigan. Paisa-isa na rin yung nagpaalam na para bang meron yung iniiwasan. Sa pag-alis ng mga ito, naiwan sila nitong nakaupo sa harapan ng mesang marami pang hindi nabubuksang alak. Si Abbas noon, takang-taka sa mga nangyari, gawa ng sa isip-isip niya, bakit kaya nagsialisan ang mga taong yon? Alam naman niyang hindi pangkaraniwang tao ang bingot na sinapak ng kapatid ng kanyang asawa, pero hindi niya sukat akalain na lubos pala yung kinakatakutan sa kanilang lugar. Bago pa man sila makapasok sa bahay na kanilang tinuluyan, laking gulat na lamang nila nang makarinig sila ng animoy lumapag na nilalang. Pagsilay nila sa unahang bahagi ng kanilang kinaroroonan, doon nila nasilayan ang dalawang mag-asawang aswang na nanlilisik ang mga paninging nagmamasid sa kanila. Dala ng kanilang kalasingan, imbis tumakbo papaloob ng bahay, matapang naman nilang hinarap ang mga ito. Kumpiyansa naman si Abbas na hindi sila magagalaw ng mga nilalang na yon, lalo pat hindi rin pangkaraniwang gamit ang kanilang tinatangan. Nang akmang papasugod na sa kanila ang mga nilalang, agad naman silang kumuha ng 2 bote
para gamitin yung armas. Pagbasag nila sa mga puwit nito, agad naman nilang sinugod ang mga aswang habang walang habas yung pinag-uundaya ng saksak. Nagsasambit na rin noon ng mga usal sila Abbas pero sa hindi malamang dahilan, hindi yun tumatalab sa mga nilalang. Maya-maya pa, nagdesisyon silang umatras ng bahagya upang pakiramdaman ng mga nangyayari. Pag-angil naman ng isang aswang na kaharap nila, humagikgik naman yung nagwiwika sa kanila ng, Sa tingin niyo ba, diringgi ng Diyos ang mga panalangin ninyo? Nakikita niyo ba ang inyong mga sarili? Lulong na lulong kayo sa alak, tapos hihingi kayo ng tulong. Walang matinong Diyos ang tutulong sa kanyang likha na alam niyang makasalanan. Pagkasambit ng nilalang na yon, bigla naman itong sinugod ang kapatid ng kanyang asawa, sabay mabilis na pagkaladkad dito papalapit sa kanyang kasama. Sinubukan pang magpumiglas noon ng binatilyo pero huli na ang lahat. Si Abbas naman noon, wala nang nagawa kundi ang manatiling nakatayo dahil sa takot na tuluyan ng bumalot sa kabuuan ng kanyang katawan. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nawala na rin ng malay ang binatilyo matapos yung hingahan ng aswang ng hanging punong-puno ng insekto. Hindi naglaon, dumating na rin ang bingot na kaibigan niya, dala-dala ang isang maliit na kawa na naglalaman ng mga nabubulok na karne ng tao. Pagramdam nitong bumabalik pa ang ulirat ng binatilyo, seryoso naman niya yung tinitigan habang inilalahad dito na walang maitutulong ang medalyon ng San Benito na nananatili pang patay. Alam niyo, Pinuno, habang sinasambit ito ng bingot, hindi nakakatawa ang kanyang boses. Yung tipong para yung sinapian ng libu-libong demonyo. Bukod sa garugal ang boses nito, para yung matandang huklubang merong pinapakawalang orasyon. Matapos naman itong mailahad ng dating kaibigan ni Abbas, agad naman yung pinatihaya ng dalawang aswang habang dahan-dahang binubuksa ng bunganga. Nang masipat naman ang bingot na nakabuka na ito, mabilis naman niya roong ipinainom ang lahat ng likido ng karne ng tao na nabubulok. Matapos ang mga pangyayaring yon, itinapon na din ito ang hawak nitong kawa habang kampanteng lumalapit kay Abbas. Ayon dito, wala namang kaso sa kanya si Abbas kaya hindi niya yun gagawa ng masama. Dagdag pa nito na, napilitan lamang siyang gawin ng bagay na yon sa kadahilanang ang pag-uugali ng binatilyong pinainom niya ay lubos niyang kinapupuutan. Mariinding inilahad ng bingot sa kanya, buhay pa ito, subalit hindi niya maipapangakong yon ay tatagal pa sa mundo. Nang mailahad na nito ang nais niyang sabihin, agad naman yung tumalikod mula sa kinaroroonan ni Abbas. Paglakad nito papalayo, doon din niya nasilayan ang dalawang aswang na dahan-dahang nagpapalit ng anyo. Sa isang iglap, bumungad sa kanya ang wangis ng mga magulang nito na siya namang labis niyang ipinagtaka. Gulat na gulat noon si Abbas sa kadahilanang ang buong akala niya ang ama nito ang pinakamakapangyarihan sa kanilang pamilya. Nang makalayo na ang mga nilalang na yon, dali-dali naman niyang pinatayo ang kapatid ng kanyang asawa para yon ay tulungan. Sa pagpasok nila sa loob ng bahay, agad namang bumungad sa kanya ang tsuhin niyang may daladalang gasera. Ano ba ang ginagawa ninyo, Pael? Di ba sinabi ko naman sa inyo mag-iingat kayo rito? Abbas, demonyo ang kinalaban ninyo. Kinalulungkot ko. Wala kayong magagawa para tulungan ng binatilyong ito. Bukas umuwi na kayo, bago pa lumala ang sitwasyon nyo rito. Nababahalang wika ng tsuhin niya. Dahil sa sinabi nito, agad naman niyang dinala sa kanyang silid ang kapatid ng kanyang asawa para yon ay tulungan. Lahat na yata ng gamot na alam niya ay napainom na niya rito
pero tila bang mas lalo lang lumalala ang sitwasyon nito. Ayon sa kanya na, matapos itong painumin ng langis sa kawang yon, napansin niyang parang namutla na ito. Kakaiba ang puti nito na halos makikita mo na talaga ang mga ugat nito sa katawan. Ang mas nakakapagtaka pa, kayumanggi ang kulay ng binatilyong yon noong hindi pa ito napapainom ng likido. Dagdag pa ni Abbas na maya't maya na rin ang panginginig nito at napapadalas na rin ang pagdilat ng mga mata nito. Dahil sa mga pangyayari, naglakas loob siyang puntahan ang bahay ng kaibigan niya kinabukasan, subalit sa kasamaang palad, hindi nito pinaunlakan ang nais niyang mangyari. Ayon sa bingot, mabait sa kanya itong si Abbas, pero kung susundin niya ang nais nitong mangyari, parang hinayaan niya lang ang kasama nito na pagsalitaan siya ng masama sa kanyang harapan, gayong wala namang nakakagawa ng ganoong bagay magmula noong siya ang nanungkulan sa kanyang angkan. Mariin din itong inilahad sa kanya na kung maaari umalis na sila sa lalong madaling panahon. Bukod kasi sa pabago-bago ang desisyon nito, madali yung mag-init sa mga taong nangdidiskita sa kanya. Dagdag pa nito na walang makakatulong sa kanila sa lugar na yon maliban dito. Matapos naman yung marinig ni Abbas, hindi na siya nagpumilit pa. Yung mga karga niya kasi noon, nararamdaman niyang kusang tumitiklop sa oras na nagsasalita ang nilalang na yon. Upang masigurong tuluyan na rin silang makaiwas, noon ding mismong araw, nagpumilit na silang umalis sa lugar. Hindi na muna niya inisip ang kaligtasan ng binata, lalo pat hangad niya ring makauwi ng buo sa kanyang pamilya. Sa halos isang araw na paglalakbay nila, pansin na pansin niya ang mabilis na paglala ng karamdaman nito. Sa katunayan, pagdating nila noon sa kanyang pamamahay, agad naman nilang napansin ang pagiging kulay lila ng balat nito. Marami na rin sila noong ipinatawag na albularyo, pero wala yung nagawa. Ayon sa mga matatanda, ibang klaseng pambabarang ang ginawa ng nilalang na yon sa binatilyo. Ni minsan, hindi pa sila nakagamot ng ganoong sakit, kung kaya't malabo para sa kanila na yon ay matulungan. Sa paglipas ng mga araw, pansin na pansin nila ang pagwawala ng binata tuwing lumulubog na ang araw. Kahit hindi naman yun ginagalaw, paulit-ulit yung sumisigaw ng tama na, patayin mo na ako, parang awa mo na. Titigil lamang ito kakasigaw kapag naramdaman na nitong madilim na ang buong paligid. Kapag gabi naman, palagi yung umuungol na parabang hirap na yung huminga. Yung buhay noon ng binatilyo, parang impyerno na. Maliban sa panghihina ng katawan nito, lahat din ng nilalapat nila roong pangontra ay inaabot lamang ng isang gabi bago ito tuluyang maabo. Yung sanbinito naman nitong tinatangan, rumupok ang taling nakasabit sa medalyon na siyang naging sanhi upang kumalasyon sa kanyang leeg. Pero nakakapagtaka sa lahat, pinuno, ni minsan hindi man lang nangitim ang medalyon ng San Benito. Para bang kahit gaano ka makapangyarihan ang bingot na yon, wala pa rin itong kakayahan para mapangibabawan ang ganoong anting-anting. Sa pagsapit ng umaga ng ika-20 araw, nadatnan na lamang nila ang binata sa higaang kinararatayan nito. Naninigas na, nakabuka ang bunganga, dilat na dilat ang mga mata. Wala na rin yung dila at sa loob ng ngalangalan nito, doon nila natagpuan ang mga karning minsan doong pinakain ng bingot. Pagkalayo nila nito sa katawan ng kapatid ng asawa niya, mabilis siyang pinagpistahan ng mga uod. Bumaho rin yun ng husto, kaya ang ginawa nila, ipaanod yun sa sapa. Sa 9 na araw na lamay ng binata,
marami ang nakiramay sa pagkamatay nito. Ang iba pumunta lamang doon para makiusyoso, subalit hindi na nila yun pinaunlakan pa, alang-alang sa ikatatahimik ng kaluluwa ng binata. Sa pagsapit ng araw ng libing nito, bumuhos ang emosyon ng mga taong nagmamahal dito. Marami sila roong pangarap pero sa isang maliit na pagkakamali, naglaho na lamang yon na parang bula. Si Abbas nga pinuno, ilang buwan pa ang tiniis para magkaroon ng magandang tulog. Pero alam niyo ba, magpahanggang sa ngayon, sariwang-sariwa pa rin sa kanyang alaala ang tungkol sa dati niyang kaibigan na isang aswang na bingot. Okay, opinyon ko sa kwento. Napakasimple lang ng aral ng kwento na ito, no? Yun nga, huwag kang masyadong maging mapanlait sa kapwa mo. Lalong-lalo na pagdating sa pisikal na anyo. Diba? Kasi, kita niyo nangyari sa kanya. Hindi naman nila alam parehas na eto na yung namumuno sa angkan ng mga aswang, diba? Ang alam lang neto ni Abbas, yung lahi nga ng pamilyang yun, puro mga aswang. Pero wala siyang ideya na yun na pala yung nagmana, yung kaibigan niya ngang bingot. 'Di ba? So, nangyari tuloy, itong kapatid ng asawa niya, kakatawa, kakalait. Ending, yun, pinatay. Doon na nga sa unang pagkakataon, pinagbigyan na siya eh. 'Di ba, tinawanan niya unang kita pa lang. Pero yung sinaktan niya na ng pisikal, tapos kung ano-ano pa yung sinasabi niya, parang hindi naman na yata tama yun, 'di ba? So, para sa akin, deserve to ng kapatid ng asawa nito ni Abbas. Tsaka, ang maganda lang dito kay Bingot, hindi dinamay si Abbas kahit na parang tipong mangingialam na siya. Hindi siya dinamay 'di ba? Ang galing lang nun. Tapos yung tungkol sa medalyon ng San Benito, bigyan ko lang kayo ng partida. Hindi pa yun gaanong buhay o parang sinabi nga ng aswang napatay pa yun eh. Pero hindi natutunaw yung mismong medalyon. Kumbaga, sige, pagpalagay na natin na napakain na yun ng iilang mga dasal o iilang session ng pakain. Pero hindi pa 100% na gumagana. Partida na yun. Hindi pa rin tumagos yung aswang dun sa medalyon. Ang pangit lang, yung medalyon hindi na ipagtanggol yung nagmamay-ari. Kasi nga, siguro kulang pa eh. Tapos yung lahi ni Bingot, sobrang lakas. Diba? Yung lang nakita ko sa buong kwento. Pero, yun nga, sasabihin ko, huwag kayo masyadong mapanlait, huwag kayo masyadong mapanghusga, lalo na pagdating sa physical na anyo. Kasi hindi nyo alam kung ano yung nasa loob niyan, hindi nyo rin alam kung ano yung kayang gawin niyan. Yun yung pinakamagandang lesson para sa kwento na to. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.